What's up, buddies? So, ayun, panibagong video, panibagong reaction at review na naman to. So, ang ating re-reviewin ngayon is, Aba, okay din. Babao. Babao okay din by Shay. Yan, Baba kay Shay. Idol Shay. So, ayun, napili kong reviewin to dahil meron na ako nakitang nag-review na itong mga lalaki, meron na rin mga babae, pero hiwalay. Oo, So, solo. gusto ko makita naman yun yung point of view as a couple, kung ano magiging say namin, dalawa. Kung magiging salungat ba to or mag-aaway kami. Bago natin simulan to, intro muna. Tanong ano yan? So, bago natin idiretso to dun sa mga, sa buong kanta, anong, ano mo sa Aba Okay din na title? Anong pagkakaintindi mo? Para lang sa'yo. Naano ko na nga, di ba? Oo. Napanood ko na ng konti, ng ano lang. Yung umpisahan lang yata. So, may idea na ako. Hindi, ibig sabihin sa'yo, yung title lang. Maliban doon sa kanta, ano lang, ano mo lang. Aba, okay din. Sarcastic. Oo. Oo nga. Isa yun sa mga ano ko, Aba Okay. Tsaka parang ano siya, parang nangaasar. Yung mga ganitong typical na word yung Aba Okay din. Pwede. Parang di millennial. Bakit hindi ka millennial eh? 90s ka eh. So, yun. May bagong viral daw sa Facebook. Check ko nga sino kaya to. Putang ina lalaking macho. Mama out na ako, dapat kaso napabasa pa ako ng comments ng tao. Grabe naman yan, kasing laki ng braso. Kuya pwede bang butisin mo na ako? Dami ko nakikita ang ganun. Yung, lalo na yung, kanino ba, ano yung post yun, yung nakabakat yung ano. Tapos sabi pa, pwede bang kainin yung talong? Mga babae, no? Oo, pero pag lalaki nag-post ng ganyan, dinidemanda. So ikaw, Naglalabasa ikaw sa ba comment. sa sarili mo, nagko-comment ka rin minsan ng ganun? Hindi. Hindi ako maabot sa ganong point. Sa ganong level. Pero bilang isang babae, kung sakaling halimbawa, yung ba, nakita ka nagpo-post ng ganun, anong say mo? Kung gwapo, magagwapuhan ako. Kung maganda yung kasi ako para sa akin, hindi naman lahat ng macho okay sa akin. Hindi lahat ng maganda yung katawan, yabi sa akin. Hindi ganon. Depende. Mga dad bod. Okay sa'yo. Ano yung daddy body? Oo, okay sa'yo. Alban, tulog! Basta, depende. Hindi laging maganda katawan, yummy, at saka okay sa akin. Hindi naman yun ang inaano. Anong ano dito, anong say mo sa yung mga nagko-comment na babae ng ganon? As babae ka rin. Anong say ko? Oo. Feeling mo appropriate ba yun? O anong say mo? Kasi marami rin akong nakikitang babaeng ganyan talaga mag-post eh. Oo nga, well, syempre, sa una, lalo na sa panahon ngayon, kasi parang nagiging normal na lang siya. Alam mo yon, parang tatawanan mo na lang siya. Pero kung hahalukayin mo siya, yun na nga, hindi siya appropriate talaga, lalo na pag nanggagaling sa babae. Lalo na kung yung matatanda So pa pag yan. nagagaling sa babae hindi appropriate, pagkalaling sa lalaki, ano siya? Alam yung magko-comment sa macho? Oh, hindi. Yung magko-comment naman sa maganda. Hindi kasi Yung yung point ko. sinabi mo. Hindi, ganito nga. Parehas ng ginagawa, pero pinagkaiba lang, babae at lalaki. Di ba na, Wait lang, yung line niya na yung oh, comment yung mo na buntisin sinabi. mo na ako. Oo. Yun nga, inappropriate nga yun. Dapat. Yun. Supposedly.
Eh kaso nga sa panahon ngayon, alam mo na parang okay na lang, di ba? Oh, go. Go. May BF ka diba nung ginagawa mo. Sorry na dulas, kanina pa kasi basa to. Grabe si Ateng, game na game. Paano kaya kung sa kanya gawin? Ate okay lang ba sa iyo na buntisin kita? Sumagot siya, bastos mo, putang ina. Yun yung sabi ko. Pagka babae... Bumanti na yung lalaki. Bumalik na siya. Oo, parang nabalik. Pinagbibigyan na siya. Ganito na, parang nabaliktad lang. So, yung babae, yung gumagawa, walang Mali siya. mali siya. Nung lalaki na yung gumawa, bastos mo. PI ka, ang sakit, di ba? So, medyo, ang Unfair. nito talaga, si Shay kasi pag pinapanood mo to sa flip top, pilosopo talaga to. Mahilig siyang mamilosop ng mga bagay-bagay. Oo. Hindi lang siya yung pilosopo sa ibang pagkakain, pero pilosopo as matalino. May point. O niya. laging may point siya mamansin. Ang backup nagsidating, nag-explain, gets naman daw nila pero it's not the same. Kasi sila daw ay nagbibiroan lang, nice. Kanyang-kanyang trip lang, respeto na long guard sa bao. Respeto lang daw. Pag yung babae gumawa, respeto lang. Pag lalaki, walang respeto. Aba, okay din. Okay din. Pag ako bawal, ikaw pwede mong gawin. Problema mo. Pwede ka mang manyak, bawal kang manyak. Ikaw naman. Oh. Kasi, sa, real talk, mas ikaw ang gumagawa niya kaysa sa atin. Bakit? Anong parang ginagawa? Ha? Anong Uy, ginagawa? hindi naman ako nagawa ng buntisin kita. Wala namang ganun. Oo, wala Nag-share naman. lang ako ng mga na-appreciate ko ng mga Na-appreciate. na-appreciate Big ko. word. Na-appreciate ko ng mga katawan. Yan, madalas sa isang araw nakakatatlo. Oo, kung mag-rant kang dito ng post. mga post ko. Ang usapan dito yung ginagawa nga, yung kaninang unang verse na yun. Wait lang, hindi sa Wala inyo naman ba, akong hindi ginawa, ba- hindi- wala akong binastos na babae sa social media na. Oo, hindi ba hindi naman pa namanyak yung pag-share? Bakit na magiging manyak yun? Kaya nga Sino- tinatanong ko ba, sige, ganito na Ano lang. tawag Ito mo sa siguro mga yung ganyan? magandang tanong dyan. Bakit mo sinishare? Eh kasi nga, na-appreciate ko yung Yung katawan, yung ganda ng katawan, or kung halimbawa, malaki man yung boobs, pinapost ko, para nakikita rin ng ibang mga friends ko. Ano naman, sharing is caring. tama. Di ba? Tsaka yung hindi lahat ng post ko dun akin, nahack ako. Mukha mo na hack. Sige na, tuloy. Pag ikaw laugh, trip ako nakaka-offend. Galing! Galing! Katatapos ng tumae, buti may bakante. Walang tao di nakakadyahe. Kahit puro rot ay kampante. Kaso paglabas ko ng pinto, may janitor na sumulpot. Babae, o tapat naman ganun. Yung CR panlalaki, may babaeng nandoon. Bakit ka andito? Wala ka namang talong. Balik na rin kaya natin ate, okay lang ba yun? Ang sagot ng maldita, wala naman daw mali siya. Pero pag lalaki gumawa nun ay mali siya. Kasi mas malibog daw lalaki sabay tina. Nung ako, bakit nawa ko nang husga kanina? Huwag mo na akong kausapin. Akin na yung uniform, tara subukan natin. Hangarin ay malinis, paglinis lang ang hangarin. Ayun may sumampal sa akin, aba okay din. Yan. Na-experience ako, ilang beses ko na na-experience yan. May mga babae talaga naglilinis sa CR ng lalaki. Siguro din, Oh. mas malinis gumawa yung babae. Mas malinis So sila yun magtrabaho. lang. So yun lang. Kaya baka pinapayagan nila. So doon lang. So ang lalaki mas balahura. Ganun. Ang point lang naman dyan, bakit bawal ang lalaki? Sa CR ng babae. Pero pwede ang babae. Ayun Kasi na nga. ang lalaki pag naglilinis. So Ayun nga, yun lang, kasi mas yung- malinis sila. Yun kasi yung nakasanayang tradisyon. Nakasanayang tradisyon. Mm-mm. Sige. Kung yun ang mo. Pero sa akin, dapat pwede. Pero, sige, yaman na yun. Oo, kasi kung ang inaano lang naman, hindi yung maglilinis ang i-background check nila kung anong lalaki o babae man yan, kung may mali siya, may mali siya. Pag ako bawal, ikaw pwede mong gawin. Ano kung
Pwede ka mang manyak, bawal kang manyakin. Pag ikaw laugh trip ako, nakaka-offend. Galing. Pwede po ba magtanong? Gusto ko lang malinawan, bakit okay lang sa babae na magpaligaw sa marami, pero sa mga lalaki lagi nilang sinasabi dapat ay isa lang ang aming ligawan. Puta ba't naman ganun? Sila lang ba ang merong karapatang mamili kung sino ang may pinakamalaki na tite? Kami bawal alamin kung sino ang may masikip na kike. Ang sarap nyo sa pakin, kaso nga lang tangina, bawal kong gawin. Pero kayo pwede kasi meron kayong dede. Pag nanakit kayo, hehe, bawal naming didipin. Pag kayo'y umiyak, lalaki agad ang mali sa mata ng publiko. Pwede nyo himasin ang dibdib ng lalaki, pero bawal naming lamasin ang suso nyo. Okay din! Harassment agad ang lalaki, maarte kapag bumalag. Sasabihin bakla ka, wala kang bayag. Pag ikaw ay na-rape, huwag ka nang magbalak. Wait lang, doon muna tayo sa isa, yung sa manliligaw. Oo ano, nung niligawan dito, dalawa kami, no? Oo. Pero ako, Pero ikaw, alam mo, ano? Ano? Wala akong manliligawan nun. not all the time, 100% accurate yung mga nandyan na statement. Aba, dyan medyo may sasasalungat ako. Meron kasi mga lalaki na pag nanliligaw, hindi lang isa rin. Oo, Hindi lang, ang nagsasabay-sabay din. problema lang, hindi nila sinasabi na. Oo. Oo. Tapos doon naman sa, ano yun? Ano yung sabi? Lamasi? Ano? Suso yung naalala. Oo, pwede niya. Hindi, kasi di ba sabi pwede daw hawakan ng lalaki, ay ng babae ang dibdib ng lalaki. No. Pero pag lalaki, bawal. Bawal. Ako guilty ako doon, nangungurot ako ng ng lalaki. Dito sa na-rape, huwag na tayo mag-comment dito kasi medyo, ano itong... Pero yun nga, no? Pagka na-rape ang lalaki, walang kaso. Wala. Pwede? Meron ba? Pag ikaw na-rape, Magdemanda, lalo na oh, yan, tulad yan. Ba, ako, itsurang ganito. Nalasing ako. Na-rape ako ng maganda. Sabi natin, na-rape ako ni Jessie Mendola. Na-rape ako. Pag-demanda ako, na-rape ako. Wala maniniwala. Di ba? Kasi ikaw, natatawa ka. Parang napaka-imposible. Paano nga kung merong ganung mangyari? At saka, Tsaka, yung ang mga alam ko, lalaki, kahit dun sa mga batas na yung pambubugbog, walang batas na nagsasabing yung meron kasi kayo yung parang violence against women and children. Kami walang ganun. Physical physical injury. oo, Pero malamang nakasabi, mayroon yan, pero Meron hindi, nga, hindi nga lang for, specifically for grave men. physical injury, mga ganun lang. Pag Oo, nabugbog kami mga na ganun wala lang lang. siguro. Pero sa inyo, merong isang batas Yung talaga. specific din sa women. Ganun. yung babae ay maganda. Kapag umiyak ka, sila ay tatawa. Lalo na pre, dahil wala ka mani, wala na ring maniniwala. Okay din! Ano man eh? Money. Money. Wala daw man yung Pag lalaki. pag wala kang money, wala rin daw maniniwala. Wordplay. Wala naman talagang man yung lalaki ah. Kaya nga, pag wala kang money, wala na rin naniniwala. Ngayon ko lang nakita. Ano ba naman to? Hirap mo i-review. Oh, yan. Ito pa. Bakit kapag nasa train, obligado kaming kayo ay paupuin. May trabaho rin kami ay pagod na rin. Gusto nyo, kayo na lang ay aming kandungin. Kung ayaw nyo pumayag, edi tumayo kayo. Wala kayong karapatan na picturean ako at ipost sa internet para ipahiya sa tao. May sarili ng pagod, meron pa rin kayong reklamo. Equality, ang palaging sinasabi. Pero pag binigay ay ang dami pa ring arte. Sa ganitong usapan, pwede ka lang makisali. Pag payag ka ng kapkapan ng gwardya na lalaki. Doon tayo sa trend. trend. Oo nga, meron na kayo sariling, no? Meron, Sa MRT. MRT, LRT, may sarili hiwalay, kayong, hiwalay. yung nasa unahan. Usually, yung Para nasa- kung sino na lang talaga na unang pumasok. Oo. Babae ka, lahat kayo babae, yun ang makaka. ikaw, alam ko sa pagkakalam ko, hindi ka naman nag-ano yan. Hindi, Nagre-require. Oo, Hindi. hindi. Meron lang talaga mga babae. Mga babae pa, na ano pa, special. special. Kahit Ah, hindi maganda. Meron kang balat, may balat din ako. Pareho lang kaya walang special sa'yo. Taas Ito kaya pala, yung equality. No? Hanggang ngayon, pinaglalaban talaga ng no? Ang problema kasi sa babae, no? Huwag naman sana kayo magalit. Ang
Ang problema sa babae, laging pinipilit yung equality. Kaya ng lalaki, kaya ng babae. Pero pagka lugi ng babae, babae ako eh. Oo nga, no. Di ba? Mas malakas yung lalaki, kaya dapat, parang Pagbibig o oo, paparaya. magpapaya ka ng Meron ganito. yung English yung ano yan? Kalimutan ko, bukas na Kaya lang. mo yan. Bukas English, na lang. Oo, pass. basta, yun. Umikit pa rin sa ano ko. Andyan yun. Tignan mo, ito na, lalabas yun yan. Yan! Isingit ko na lang. Yo. Yan mong gawin, ginagawa ko, oh. Bakit parang gusto mong mag-celebrate ako? Pag babae, breadwinner, wow, puta ang galing. Pag lalaki, wala lang kailangan niya gawin. Ang mga housewife, superhero ang dating. Pag ang tatay nasa bahay, sasabihin niyo bading. Grabe naman sa body. Hindi na uso yun. Hindi na matagal Ano pa rin? na ano yun. Hindi, usually sa amin yun, ano na yan. Sa inyong Sa mga aming lalaki. asaran. Sa inyong mga lalaki. Pagka kami yung house husband. Usually mga kumpare-kumpare. Sa breadwinner. Oo, Magiging issue tama. pa ba yung lalaki at babae? Hindi naman masyado. Hindi na. Kailangan sa panahon ngayon, Sa kailangan panahon nyo yun talaga. magtatrabaho ka na lang talaga. Babae, lalaki. Tamad siya at ayaw niyang magbanat ng buto. Ang dami ko pa sanang sasabihin sa inyo. Kaso pag dinagdagan ko pa ng verse ang rap na to, tatanungin niyo na ako kung babae ba ako. Kasi ang pwede na magsalita ng marami ay kayo. Aba, okay Sabi mo din. kasing bibig. May point yun. May point nga yan. Pagka masyado na madaldal yung lalaki, Bakla tinatawag. ka ba? Puta ka ng puta. Bakla. So, reflection. Ano masasabi mo doon sa kanta? Ano to, salamin? Ako isa to sa mga like ko. Di ba, narinig mo naman minsan madalas kong pinapanood to. Tsaka meron din pa po lang music video. Nakalalabas lang. Umabot na ata 1.5M yun. Astig ng kanta na to. Ang ganda ng pagkakagawa talaga ni Idol siya eh. Agree. Ano to eh, parang yung, alam mo yung nagra-rant ka lang pero in a lyrical way. Oh, yung may lyrics, yung parang nagtutumutugma, parang nagra-rant ka lang talaga. Sinasabi mo lang hinanaing mo, pero tumutugma, ang ganda pakinggan. Kaya mas nagiging catchy yung punto. Hindi ako hip-hop, hindi rin naman ako rapper, pero Hindi ka flip-topper. fan ako. Fan ng hip-hop, fan ng flip-top lang, fan ng mga rapper, pero siyempre, di ba? Karamihan naman ng fan ng flip-top, di naman hip-hop eh. Ano lang, karamihan din ng mga fan ng mga rappers, ng mga rap, hindi hip-hop, ano lang, tagapakinig. Oh. Hindi lahat yun marunong talaga mag-rap. Or nagra-rap. Yun. So, ayun, Tapos na ba? tapos na. Napakagandang kanta. N. Napakagandang kanta. Oo. Singer. So, ayun. Maraming salamat sa mga umabot hanggang dito. Kayo, para sa inyo, kung meron kayong May opinion. opinion o kahit ano pa yan, comment nyo sa baba. Ipagtanggol nyo yung kalahi nyo. Kalahing Oo. unggoy. Pero ako dito, tama, ang daming punto nyo para sa lalaki na masyado na kami nakakawawa sa mundong to. Oo. So, ayun. Umabot kayo hanggang sa dulo ng video na to, mga buddies. Thank you. Thank you. Maraming salamat. Appreciated. Sana Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. Mag-comment na rin kayo. Kagaya na sinabi niya Kung hindi kanina. nyo nagustuhan, pwede nyo na rin dislike. Kung nagustuhan nyo naman, pwede nyo na rin i-share. Yan, pakikalat na lang ng mabuting salita. Mabuting salita. Pakiring na rin notification bell para sa mas maraming videong susunod at reaction review na mukhang balak na namin gawing main Karirin. content namin ng mag-review. Mukhang Career. dahil mahirap pa mag-vlog sa labas, dito muna tayo sa mga insight. So, ayan. Thank you! Takpan mo naman. Shhh.